good afternoon everyone and welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay gagawa tayo ng Dalgona coffee with Oreo. So ito po ang ating mga gagamitin. So Nescafe, Oreo, sugar, fresh milk, at water. So, kailangan din natin ng yellow, guys. Pero nasa ref pa yung yellow. So, ayan guys. So, sisimulan na natin yung ating Dalgona coffee with Oreo. So, let's watching guys. So, ayan guys, durog na yung ating Oreo. Parang yung puso mo nung durugin ng ex mo. So, ayan. Hugot-hugot muna tayo guys, habang gumagawa tayo ng Dalgona coffee. So, ayan guys, durog na yung ating Oreo. So, ang susunod natin gagawin ay ilalagay na natin sa baso ang ating Dalgona. Very yummy po yan, guys. Nagkalak. So, ayan, guys. Ang partner Ipakita mo. Ang partner niya, yung ano yun, tawag? Dalgona. Dalgona at ice trap. Ano ba yun? Ice trap! Cake on! But the straps is very yummy. Nabuhos. Saan? Kita niyo guys, kita niyo. Halika kain tayo. Ayan mo yung ano. Saka muna yung ice cream mo. Ano nang malalasan mo pa kaya yung ano. Di ba sabi ayan ko yung sa'yo. Ito yung... Hindi pa. Tita, there's some stuff on your hair.
Oh, no. Sinong nandyan? Hello, everyone. Dalgona coffee tayo, guys. Nor ng ating Dalgona Ito coffee. yung akin, partner. Ito naman guys ang aking partner ng Dalgona Coffee. Puro malamig. Ayan, si Princess Salimar. Indomie. Sabi mo paki-subscribe din yung aking... Please subscribe my YouTube channel. Okay guys, sorry, okay? Please subscribe to Desert Family Vlog by Daddy's Inside. Okay? Please subscribe. And like, and hit the bell button. So, ayan guys, tapos na ang ating Dalgona Coffee with Oreo. So, kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mo kong kalimutan mag-subscribe at pakipindot lang ang notification bell dyan sa baba. At ilagay sa all para updated kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching. Bye-bye!